everyone. Welcome to another episode of Energy Workout on Air, your dose of prana power on the go. Yes. So now, our guest for today is a pranic healer, an Arhatic yoga practitioner, senior facilities manager for a multinational real estate and global workspace services company. Hanip sa intro. Ang haba. Let us all welcome Miss Donna Bautista. Thank you, Kay. Salamat for inviting me. Salamat. And I think this is a very long invitation process because we need to have our schedules swacked with each other, di ba? Kaya sabi ko, yun, natuloy din. Iba na talaga pag maraming responsibilities. Ang daming hanash. Ayun. So, Donna, bilang isang senior facilities manager, to start with, so, paano ka natulungan ng pranic healing para magampanan mo tong mga role na to as a woman? Yeah. As a woman, kasi pag this usually, itong role ko na to as sa career ko, usually panlalaki to. I started as, kasi usually dapat engineer ka, karamihan na nasa position na to, engineer. Tapos before doing an office facilities management, I used to handle buildings. So ito office lang tong hinahandle ko before buildings. So ito yung nakita ko na, okay, as a woman, kaya mo without that background on engineering, without that much background, kakayanin mo na to step up and do the things na alam mong very hindi ka familiar with, pero you're not winging it, pero talagang aaralin mo siya. I worked like double, triple times, especially nung nasa building ako. But this time, nung nasa facilities management na ako, it's parang okay na siya kasi you came from a bigger bigger responsibility. Now, malaki pa rin, marami pa rin kasi when I was giving the what are the scope of our job, ang dami, lahat sila nagugulat na, ang laki pala ng handle nyo, parang ganyan. So, yun the site that I'm handling right now is the second largest in Asia. So, it's a bank, it's a an Australian firm. So, maraming it's madali siya, hindi siya physical task kasi we can do our jobs right now from our home. So, mostly nasa laptop ka lang and you coordinate, pero ang dami pa ring dapat saluhin, ibabalanse mo siya. Na things na dapat you're managing people, you're managing the client, you're managing ilan ba? Ang dami, meron sa region, meron sa local, meron sa client. Ang dami mong binabalanse na mga stakeholders. So, yun, I'm the site lead here, pero pagdating sa in terms of boss, ang dami. Ang dami kong hinahandle ng mga stakeholders. So, yun, those are the things that, and those things ang tingin ko, yun nga, madaming responsibilities, madaming babalansehin, madami on a daily basis na dati talagang nagigising ako. Yung anxiety, nagkakaroon ka ng anxiety sa dami ng stress na siguro on a normal, not yet on pranic healing, ganun yung ganun yung pag-address ko ng mga bagay-bagay sa dami ng ginagawa mo. You will succumb to stress, and continuous prolonged stress lead to anxiety. Yan. Tapos, yung anxiety mo mag-manifest na physically, na may mga fears ka na irrational fears ka na nararamdaman. So, yun. Ganun yung Pero, on daytime, you can function well. Pero pag nighttime, yun yung Gano'ng katagal ka na sa industry na to? With the industry is, I started kasi siguro
kailan ba ako nag-start? Nag-start kasi ako na I've been doing as a business development associate na nagko-construct kami ng nagpapa-construct kami ng business center sa mga tindahan sa malls for a telecommunications company. So I started with that yung career path na yon hanggang sa napunta ako dito sa facilities management, napunta ako sa yun, napunta na ako sa building management and then property management and then sa facilities management ulit. Doon yung career ko. Na yung love ko for that parang rhythm na ng ano da you serve, may client ka, may sineserve mo sila, you do your job, kasi it's part of may tatawag mo service mo sa client, yan yung ano. Oh. Aside from being a facilities manager, ano pa yung mga pinagkakaabalahan mo sa buhay? Kinakabalan ko pranic healing. Pranic healing, Wow! Arhatic yoga. Sabi ko nga, this is one thing na actually pranic healing and Arhatic yoga is my sanctuary. Mm, With the stress that we have in life, yun nga, sa trabaho. Right now kasi ito yung ano ko, ito yung nagiging focus ko. I don't have a family yet, but I have a family. I have a family at home, tatay ko, kapatid ko, mga pamangkin ko, mga pinsan ko, those are my family. So you mm, cannot neglect na hindi lang ako yung parang mommy na nagsasanggol like Donna, 'di ba? mm, Hindi ako gano'n, pero I still have responsibility to my family. So that's a lot of work also. That's part of being yung kung ano ako ngayon. And yun, nababalanse ko lahat 'to. Say on my own on my own terms, nababalanse ko lahat 'to because the lessons that I've gotten from pranic healing and Arhatic yoga, ina-apply ko dito. So, paano ba ako napunta sa pranic healing, ganyan? Probably that would be the next question, 'di ba? Actually, it started kasi pagod na ako sa trabaho, stress na ako sa trabaho, and mm, also yun yan, family at saka trabaho, nagsasabay na siya yung mga concerns and problems. Sa trabaho sobrang dami, hindi talaga mawawala yan. So, sobrang stressful na yan. Next is yung family, nagkaroon din ng aberya yung family. So, meron na siya pero hindi ko pinapansin dati yung relationship problems sa family, health concerns ng family. Nag-start siya nung actually nakuwento ko na 'to before on one of the home sessions, yung father ko nagkaroon ng na-hospitalize, had a heart mm, attack. And um I didn't know about the anxiety and stress then kasi ano ko, I mean, wala akong pakialam, kung ano sa responsibility sa family basta ako lang. Tapos nung time na yon biglang, "Uy, ako na yung lahat." So biglang bugom, 'di ba? So that caused um, some disturbance on my psychological being. mm, Parang do'n ko naramdaman na bigla na lang akong sabi ko nga, yung anxiety do'n ko nakita na ito pala yon yung anxiety. I've been reading about this, I've known about this, parang nababasa mo siya on textbook, nababasa mo siya sa lahat, pero you don't know what it is until you're there. And it's really hard yung anxiety pala. It's a psychological disease na ang dami palang merong ganyan. So mm. hindi lang na-address kasi hindi nila alam na meron. Kasi functioning sila, eh. Like me, Oo, kaya ko magtrabaho, kaya nakakapagsalita naman kasi ano ba, kasi 'pag sabi nating mental illness, still stigma is baliw ka na, 'di oo. ba? Parang Tama. hindi yun, gano'n yun. Pero yun, nalaman ko lang siya with pranic healing kasi Um, yun nga, dumating na ako sa point na hindi na ako natutulog. Natatakot na ako for things na hindi ko alam kung bakit. Hmm, Tumataas ang BP ko, ma alam mo yun, tumataas ang BP ko na hindi ko alam kung bakit. Mga gano'n na ano, natatakot ako, kinakabahan ako, ninenerbyos ka. Ito pala yung tinatawag ng mga ano, ng mga matatanda na nerbyos. At an early age, kasi ang daming nangyari nung hospitalization ng father ko. Parang PSTD ba siya?
I don't know, it could be, 'di ba? Doon ko nakita yung mga yung mga lumalabas sa sakit na yun. And on the on the normal process, ang gagawin lang dito, go to a psychiatrist, and psychiatrist will or psychologist will give you medicines. But there's no such medicine to cure this. I know there kasi pag magbabasa ka na ng ng mga links about this, wala talaga eh. Papakalmahin ka pero nandun pa rin siya. So, nalaman ko lang 'to na merong pranic healing kasi hindi na ako natutulog. Ang gusto kong ma-treat is yung insomnia. Okay, Gano'n yung okay. ano ko, gano'n yung Mm. insomnia. Si Jem Kisumbing, which was my office mate before, a pranic healer and Arhatic yoga practitioner din that time. Very active siya nun. Sabi niya, "Donna, i-heal kita." Ganyan ang ano sabi. Sige, basta matulog lang ako. Kasi ang hirap eh. Ilang araw na akong 'di natutulog. So, yun. Tapos every time na ginagawa niya sa akin yung yung pranic healing, kumakalma ako. Kumakalma, natutulog. What's with anxiety is it attacks at nighttime eh. I cannot actually wake up Gem every now and then para lang i-heal ako. So doon ako nag-decide na sige na nga, magpa-pranic healing. And then it started that way. 2000, I think that was 2009. And I'm not a very good student then, pero I felt I felt relief nung nag-pranic healing ako. Alam ko nung uma-attend pa ako ng klase, nandun eh, lumalabas yung mga fears. Kasi ganun yun, 'di ba? Oo. Bakit Every time. all of a sudden talagang ganito kalala yung ano ko. Kinakabahan ako habang nagkaklase. Oh. Alam mo yon, hindi ko maintindihan. Buti na lang hindi ako ang nasa isip ko, "No, it will heal me, it will heal me." The words of Master Choco Kuksoy, the assurance of Master Faith, 'pag makikinig ka talaga, you will continue on, you will continue to progress on the path of pranic healing. Hanggang sa after 2 years, kasi kayo, mabibilis kayo, 'di ba, na nagkaroon. Ako after 2 years, do'n ko palang natapos ang Arhatic yoga, prep. Tapos nung time na yon, again, late pa ako sa mga classes, yung mga gano'n. Pero lahat ng lahat ng natutunan ko dun, natatandaan ko siya and hindi ako yung agad-agad sunod, ganyan. Kasi I have to observe my body, yung like pagkain ng meat. Hindi ko agad talaga tinanggal yun until such time nagme-meditate ka, I noticed that umiinit yung katawan ko. Yung mga gano'n. Babasahin ko yung textbook, yung manual, "Ay, oo, nandito pala. Ah, okey, di ko na gagawin." Mga gano'n ang ano ko, Okay, okay, okay. mga gano'n yung ano ko, yung I have to, bago ko i-let go ang mga things na I'm used to, ano ko siya, may mararanasan ako on my body, tapos saka ko lang siya babasahin ulit, "Ah, ito pala yun." So, dun lang ako maniniwala. It goes with Grandmaster Chokusoy's teachings na intelligent Ah, evaluation. yes. You don't have to believe everything that they say, but you have to experiment. So, ganun na nangyari sa akin. Nagiging experiment muna, din-experiment ko sa sarili ko. And also, the healing on anxiety, um, ako muna yung pasyente ko lagi. When I took pranic psychotherapy, ako lagi, self-healing ako ng self-healing. So that I know kung ano yung effect niya. Hanggang sa yung panic attacks, yung mga ganon, umaano na siya, yung parang yung what you call this, yung intervals, humahaba, umahaba, or hanggang sa parang wala na siya. Talaga, lahat ng techniques ginawa ko, blue triangle, lahat 'yan. Ginagawa ko 'yan para lang mawala kasi it's really bothersome. Hindi ako maka-function well. Parang lagi akong yun nga, ayoko ng laging kinakabahan, mga ganyan. Sometimes it hits me, ngayon meron pa rin, pero now I know what to do. Yun yung ano, yung nagiging empowering sa'yo yun. And what's good about this is because you know how it feels, you can actually bakit ko siya pinopromote? Why am I doing service? Why am I healing others? Why am I reaching out? Especially to those yung may anxiety. Lagi kong ano, lagi alam ko kasi yun eh.
I know how it feels. So, sige, ganito ang gagawin natin. I'll explain pranic healing to them. And then they'll feel comfort. Sabi nila kahit kausapin lang sila, they feel comfort kasi merong nakakaintindi sa kanila. So, yun yung nagiging role ko ngayon, not just on kasi dati sarili ko lang. Ngayon, lumalabas ka na. Tapos minsan, may mararamdaman kang anxiety tapos for all maghihila ako on myself. As for all little did I know, meron pala akong friend who's suffering from anxiety. So parang kumu-connect pala ako doon or probably my friend is connecting with me on the energy level. Akala ko ako yon, yung pala siya yon. So may mga ganun na instances na I wouldn't notice the sensitivity and the awareness, more of awareness on what's happening around me kung hindi sa pranic healing. Wow, that's good. Ganun yung nangyari. Ganun yung mga kwento ko na sa sarili ko. Pero those are the realizations that I had during on the practice kasi it started 2009. Dati heal ng ano ng mga may sakit. Akala ko ganun lang yan. It's more than that, more than that, more than that pa talaga. Ang galing, dami mo natutunan. Sobra, sobra. And it's um evolving pa rin. Hindi siya nagsa-stop na, "Oh, natapos ko na yung ganito, tapos na." Hindi, mas malalim pa, malalim pa. Ang dami pa nahuhukay na, yun nga sabi ni Master Choco Ksoy, para kang onion na binabalatan lagi. Ang dami pa, sobrang dami. Madami kang na kung wala ka sa path ng pranic healing and Arhatic yoga, iba yung magiging reaction mo. Iba yung iba yung pag-attack mo dun sa problem. Even sa office, parang minsan parang nagkakagulo. Teka. Parang lahat ng nung dumating ako sa kasi I've been with the company, so magti-3 years na ako, pero nung bago pa lang ako sa company, parang lahat sila parang high strung, ang lalakas ng boses. Hindi ako sanay ng gano'n kasi babad na ako sa meditations, ganyan. So, hush lang talaga. Sabi ko, hush, hindi natin maso-solve ang problema ng ganyan na puro puro ano, himayin Bangayan. natin, oo, himayin natin. So, gano'n ang ano ko, gano'n ang na nabigay ko sa kanila na practice how to address a problem. Still lang tayo. Galing. Chill muna. Ganyan ang ano natin. Papakalmahin ko muna sila. Para siyempre when you're calmer, you're calmer, you can think better, 'di ba? Solutions are coming out. So bago ko kasi minsan ang haba na ng kwento nandito na pero balik muna tayo sa basic, balik muna tayo laging gano'n, eh. Ano ba nangyari, ano nangyari? So gano'n ako mag-handle mag-address ng situation, yung parang haba na ng email, 'di mo na maintindihan, o ano-anong nangyari, yun pala ito lang yun. So kung ano na naisip tapos gano'n yun, eh. That's trabaho yun, pero it also goes, the same with our lives. Parang minsan dami na nating inisip, dami na nating ginagawa, pero babalik din lang pala tayo sa basic. Totoo yan. So, Donna, aside dun sa, naikwento mo na yung about experience mo sa anxiety, tapos yung leadership role mo, na Mhm. napakalaki talaga ng natulong ng pranic healing. May napanood akong isa sa mga testimonial videos. Matagal na to eh. Parang nagkaroon ka ng myoma. Oh, yes, Tama ba? yes, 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 Okay. yes. Can you tell us about it? Yeah, that was 2012. That was 2012. Yun nga, hindi ko rin ano, I'm already in Arhatic yoga. Kaya sabi ko sa'yo, kahit 'pag nandito ka na, kahit tapos ka na sa course na 'to, you'll be tested again and again and again. So I had that when 2012. So, ayun, pasok na naman si anxiety, takot, lahat ng ganyan. Basta haharap ako sa doktor, takot na ako. I don't know why, pero probably that's why I stayed on with pranic healing because I know it will heal me. Yun nga eh. I had that myoma then. It's a ovarian cyst actually. I had a few myoma, but it's an ovarian cyst as big as a head of a Baby. ba- 5-year-old kid. Ganon siya kalaki. So, parang I don't know what prompted me then, pero tingin ko, nagpa-vaccine kasi ako, HPV ako dati.
simula nun parang may tumutubo na sa akin na pimple kung saan-saan, ganyan-ganyan. Tapos yun nga, napansin ko medyo nag-bloat ako. Akala ko mataba lang ako and then I had that. Practicing pa rin ako. Tapos yun nga, dun ko nakita yung value na may pranic healing. Kasi ito Mhm. na eh, on the physical level nakita mo na yung, oh, may Mm. sakit yung isa kasi psychological yun eh, 'di ba? So Mm. di mo pa iba. Ito physical level, kailangan may tanggalin. Ang daming healings na ginawa sa akin, ang daming healers. And yun yung nakita ko na ano, na, nag-heal si Master Faith talagang yun yung na, ano ko, Master Faith is always there. Ma-appreciate mo yung presence talaga. Yung minsan, siyempre, she's been telling us instructions, pero kasi as a Mm. leader of ano pranic healing here in the Philippines, 'di ba? So, pero makikita mo yung care niya. Tapos doon mo ano yung faith talaga, faith. I-instill niya sa'yo yung faith na you're healed, you're healed, you're healed. Ang napansin ko noon, nung time na when I had that, the operation, matagal din daw yung operation, pero dapat usually mga 4 to 5 days ka nasa hospital. I was just confined in the hospital about 2 days lang. Oh, bilis. Tapos, ang bilis talaga. After 2 weeks, sinabi na ng doctor na, oh, you're okay na, pwede na. Pwede ka nang pero syempre, I still feel something. Minaximize ko talaga yung leave ko para ako nanganak. Ganun ang ano ko. Pwede na, uma-attend na ako ng mga events ng pranic healing din. Nasa Rizal ako no'n. So, papahatid ako kasi may event sa Unilab, yung mga gano'n. So, it Mm. helped me kasi sabi ko, this is the one that I know, alam ko na ito kasi it's more of yung pagiging kalmado ka on facing situations, and pranic healing really helped on addressing that. Mhm. um, you become kasi parang when you're calmer, parang nagle-let go ka na eh. You're letting go of things things that could happen, may happen. You'll all give it to God. Yun nga Mhm. sabi, you all give it to God. You all have to, you just have to hold on to faith Mhm. and master faith. At that time, to your faith and master faith, you have to hold on to the teachings of Grandmaster Chokoksoy, to Master Chokoksoy. You have to hold on to, lagi kong inaano to eh, especially nung nagturo na ako, yung two laws of, two principles where na nag-govern sa pranic healing, yung law of self-healing, Mhm. so self-recovery, and law of life force. So, doon ako lagi kong binabalik yun sa teachings na yun na mag-heal on its own ang sarili mo. Mag-heal on its own ang body mo. And if you project more energy, ma-accelerate ang pag-heal. So, doon talaga ako naniniwala. In terms of yung halimbawa, nangyayari sa physical body mo, and also in terms of yung surroundings mo. Mhm. That things will, yun nga eh, parang you'll have, hindi ka, yun ang nakawala ng anxiety ko eh. Yung things will work on the way it is. Um, hayaan mo the universe will work on you. God will work on you. Kung, yun nga, talagang complete surrender. Complete Mhm. surrender ang nangyari. Na yung may times na nandun yung before pranic healing, control freak ako. Yun yung nagko-cause ng ano, yung nagko-cause ng nagko-compound yung control freak. Gusto mo lahat kontrolado mo, lahat ayos, ganyan. Kasi project management ang ginagawa ko. So dapat on timeline, pak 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 pak, hindi pwedeng ano, Mhm. kung hindi mangyari 'to, lahat ng tao papagalitan mo para mag-move. Parang fear-based management ang ginagawa ko dati. So, para ko mapaggalaw yung mga tao. But right now, when I have taken pranic healing, na-imbibe ko yung mga teachings, hindi ganon. So, kung hindi mangyari to, so be it. What's the worst thing that could happen, 'di ba? Hindi mangyari to. Ganun lang yung ano, ganun lang yung magiging mindset mo. Pero syempre, you're still goal-oriented, results-oriented ka. Dapat ganun pa rin on the career level, ganun pa rin yung ano. Mhm. So, Donna, sa stage ng buhay mo ngayon, do you feel fulfilled sa kabila ng Yes. mga ganun? Yes, yes, yes. Ang bilis ng sagot, 'di ba? Oo, oo.
Oo, kasi, I think I've na-reach ko rin yung, marami pa, I think marami pang tests, you'll be tested again and again, 'di ba? Pero na napapasa ko naman yung mga test na yun like forgiveness, mga ganyan. Forgiveness na isa 'yan sa mga, um, lessons na na-learn ko, how to forgive, how to surrender, 'yan. Trust and faith in God. Sobrang nag-deepen lahat 'yan. So, what advice can you give kaya sa ating mga listeners and viewers? So, I have 3 points. So, first, dun sa mga nakaka-experience ng anxiety, lalo Mhm. na sa panahon ngayon. Yes, yes. Meron kaming ano, Pranic Healing has, sana maka-attend sila na we have daily home sessions, 'di ba? This is an entry to Pranic Healing for you to be oriented, go in touch with there are many ways on how to do this, but, for a seeker, lahat dami kasing pinupuntahan, eh, buti na lang wala na akong pinuntahang iba. Diretso. Swak na ako agad sa Pranic Healing kasi hindi na ako naghanap ng iba. I'm reading books. I'm reading, yan, reading, be conscious of what you read, what you feed in your mind. Kasi yun yung magpapaano sa yun yung it will make or break you, 'di ba? If you're continuously bombarded with uh, food na nakaka-contaminate ng ano mo, ng thoughts mo, like Mm, fears and worries and all negative emotions, don't dwell on that. mm, Um, ano natin, parang i-elevate natin yung consciousness natin, parang i-ano natin, itaas natin yung consciousness natin. Consciousness, meaning yung ano natin, yung state natin, state of love, peace mm, and happiness, yung mas mataas na vibrations. So yun yung mga nakita ko na ano na doon mas nagre-respond yung katawan ko doon. You feel at peace. Basta yung ma-feel mo yung peace at saka stillness. Parang yun, mm. nalalaman mo na, okay, 'di ba sabi nga, "Be still and know that I am God." So 'pag nakuha mo na yung 'pag nakuha mo na yung what ano, sa pranic healing ko lang nalaman 'yan, eh, na parang 'pag nalaman mo pala yung essence ng words na yon, dun mo malalaman na, yes, there is God who is taking care of us. Yun, ganun lagi ang ano. True enough. Thank you, Donna. So, the second naman is, what advice can you give sa mga leaders natin, mga business leaders, Mhm. especially yung mga kagaya mo na nasa mataas na posisyon na sa panahon kasi ngayon, maraming nagsistruggle. Oo. So, Managing people and ganyan. yes. The meditation on twin hearts helps. Kasi Mm, yun nga, eh, sa dami niyan minsan, your notes sa isang araw. This is my notebook, I have a notebook, laging laging bitbit ko 'yan. So ang dami. Parang there's always something na may ano na gagawin ka, hindi mauubos 'yan. 'Pag naubos 'yan, matakot ka kasi wala ka ng ginagawa. Pero how will you handle it? How will you handle it na focus yung mind mo, yung gano'n. Minsan naka-catch ko yung sarili ko rin na mm, hindi ako centered. So you have to be centered. Centered in the way na you are at peace, you are mm, at, kasi makakapag-isip ka, eh. Um, by doing meditation on twin hearts, na-a-achieve mo lagi yung ano, yung natatanggal yung mga negative thoughts and emotions sa sarili mo. And also yung ano ba, yung fear mo na hindi mo magagawa yung trabaho, mm. 'di ba? Yun yung kaya hindi mo na gagawa, eh, kasi takot ka lagi na baka hindi mo magawa. But Oo. yung lagi kang go, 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 laging gano'n ang ano mo, hindi siya Mm, the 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 notion na spiritual people or those who are in meditation and na, naive and very parang ano lang, still lang, hindi, eh. Kasi tayo yung go-getter, parang kasi nandun tayo sa, "Hindi, kaya natin 'to." mm, Gano'n lagi yung pasugod ba, because you know that things will do well. 'Pag hindi na talaga, that's the time you escalate it, mga gano'n. Merong mm, proseso na gano'n. Pero mm, yun yung ano, eh, yung may lakas ka ng loob to do things. You have the guts to do things. May persistence, perseverance, courage, mm. yan Oo. yun yung mga nade-develop as a leader.
Kasi natatanggal yung mga negative thoughts and emotions sa sarili mo when you do meditation and twin hearts. Wow. Thank you. And then last, so Donna, as a woman, Mm. what advice can you give to our listeners, sa mga babaeng listeners? uh, Babaeng career driven. Well, a single lady. I'm not, kasi I'm single. Baka kasi sabihin ng iba na, single ka kaya nagagawa mo yung mga things na ganyan, 'di ba? Mhm. Um, Hindi eh. Marami na kung ano yung hinahandle ng isang pamilyadong tao, and even if you're single, ang nangyayari kasi the single people in career are sila yung sumasalo ng mga bagay na hindi nagagawa nung nung mga Ang ano, may nung mga asawa. may asawa. Laging ganyan. Parang maternity leave. Okay, sino na naman gagawa? The single. Laging gano'n, laging gano'n. So, Okay. ah, kami yung sumasalo sa mga things na hindi nagagawa ng mga pamilyadong tao. Yun yung ano, parang there's a role to play. There's a role to play. Hindi siya dahil single ka, you're condemned or something na patay, 'di ba? I'm doomed, ganyan. Hindi eh. We have roles to play. As a woman, as a single woman, as a woman who's nasa career, gano'n yun eh. Sinasalo mo yung mga things na hindi magawa ng iba. And because you're there, you're available. Even sa family, parang yung mga, ako yung nagiging, ang sumasalo lagi do'n sa mga ano, sa mga things na hindi kayang gawin ng mga pamilyadong tao, ng pamilyadong members of the family. So, yun, there's a role to play. Before, parang parang nasa isip ko kung wala ako sa pranic healing na, 'di ba, na hindi ako nandito sa path na 'to, hindi ko maintindihan 'yon. Lagi akong magagalit, lagi akong maiinis na, ako na naman lagi, bla bla bla." Or even sa even sa office, ganyan, "Kami na naman, ganyan, ano ba, parang wala na kayong ginawa." So, that will create, a barrier on your relationship. Pero hindi, ang naging ano ko, naging takeaway ko dito is we all have roles to play. Mhm. So, yun yung ano, and you do it with love, we do it out of your heart, hindi dahil you're just obligated to do it. Even sa trabaho, yun nga, pati yung love mo sa trabaho, nakakultivate din yan. Na you do things because you love it. Hindi ka obligated, hindi ka, it's just a responsibility. Hindi ganun. You do things because you love it. Wow, thank you so much, Mommy Donna. Mommy Tawag ko talaga. kasi sa kanya Mommy Donna. Mommy, Actually, yeah. Oh. Donna Yep. Bautista is one of my mentors in Pranic Healing and Arhatic Yoga. So, thank you. Ang dami kong natutunan ngayon, especially yung sinabi mo kanina na dati sarili mo lang yung iisip mo. Pero habang tumatagal ka sa path o habang nagkakaroon ka ng mga responsibility, kailangan mo ding unahin yung ibang tao. So, Mhm. you need to give service to other people. And does it make you happy? Yeah, of course. Mas yun yun eh. Why will you do it, 'di ba, if it doesn't make you Yes. happy? Ayun. Kapag nalaman mo na gumaling na itong taong 'to, kapag nalaman mo itong taong 'to is masaya dahil may binigay ka, yung mga gano'n, you do things for others, hindi lang sarili. Na Mm-mm. ano yun, eh, pero siyempre there's a balance to it. Kailangang ifi-feel mo muna yung sarili mo, kung ng Mm. love, ng everything Tama, bago tama. ka makapagbigay. Pero meron tayo para yung flow natin is ano, maging maayos, balanse yung flow. You Yes. give, you receive, you give, you receive, mga ganyan. Mm. Ayun, salamat do'n. At saka, nasabi mo rin kanina yung gusto ko yung ano, sinabi mo, complete surrender. Oh, yeah. Oo. Ang galing, no? It's also a sign of humility. Na parang tayo kasi ngayon gusto natin lahat in control. Kasi parang everything is Yes. given to us, especially yung, hindi lang yung kabataan ngayon, kundi kahit Mm. yung mga naunang generation. We want everything to be in control. Pero hindi pala dapat. We just have to let go and let God. Ayun. Yun yung take away ko sa'yo. Thank you so Sobrang much. ano, sobrang ano, kahit ako while we're talking about it, gano'n pala yung nangyayari sa'kin. Ngayon nare-realize Oo. ko kasi spontaneously speaking, pero ito pala yung Mm. ano, ito pala yung nagiging takeaway ko sa mga sa ano, sa nangyayari sa atin ngayon. Tama, tama. And last is yung sinabi mo na intelligent evaluation.
Kasi napakarami ngayong lumalabas sa social media, news. Lahat pwedeng paniwalaan eh. Correct. Pero ito yung natutunan ko sa'yo, kahit dati pa. discern. So, yun. Kagaya nung nabanggit mo kanina, parang hinihintay mo lang muna kung ano yung mangyayari sa'yo bago ka maniwala. Ayun. So, thank you so much, Donna Bautista, for... Salamat. Ayun, for This this is healing for me also. This is healing for me. Maganda Wow. tong natin, chikahan. Yes. So, sana hindi ito yung last. So, sana Yes, makikita definitely. natin pang mga sessions. So, A lot of things to share pa. Madami pa to. yes. So, we would like to invite our viewers and listeners to our home session. So, nabanggit kanina ni Donna Bautista about the meditation of clean heart. So, we have online sessions brought to you by the Pranic Healing Foundation of the Philippines. It is 7:30 p.m. to 9 p.m. Philippine time. So please log on to phfp.ph/Monday or /Tuesday hanggang Friday. Again, that's phfp.ph/Monday or kung anong araw kayo gustong umattend. So that's Monday to Friday. So, thank you everyone. Thank you, Donna. Salamat. Thank you for attending thank you for watching or listening to the Energy Workout on Air. Your dose of prana power on the go. So, thank you so much and goodbye. Bye. Thank you. Bye-bye.